Hello guys! Maya Paldo po Kekongan, in Tagalog. Magandang araw po sa inyong lahat. In English, good day to all of you guys. So, bakit ako nagkapampangan? Magbablog na naman po ako ng mga words ng Kapampangan. Ita-translate na naman po natin yung English to English words, Tagalog, and Kapampangan po. Para po, alam nyo po kung ano po yung mga sinasabi ko na mga words. Okay, Kapampangan Words 101 na naman po tayo. Pangatlong vlog ko pa lang po to regarding sa Kapampangan Words. So, tara guys, tuturo ako na po kayo. Bali, konti lang po naman yung ituturo ko sa inyo ngayon para po magets nyo po agad. Thank you po, and kung hindi bago lang po kayo sa channel ko, click that subscribe button po. Thank you. So, ang una po nating ituturong words po, bali ngayon po, focus po tayo sa parts of the body, or siguro hanggang ano lang po naman tayo, hanggang dito lang po, hanggang head lang po tayo muna. Unti-untiin po natin para po mas lalo nyo po matutunan yung mga Kapampangan words po. Sa mga nanonood po na may mga kakilalang Kapampangan, at least po may mga idea na po kayo at may mga words na po kayo na alam po. If ever po na nag-uusap kayo, may mga natutunan na po kayo sa panonood po ng video na to. So, start po tayo sa head. Ang Tagalog words po ng head, ulo, and sa Kapampangan po, buntok. Buntok. So, yun po yung number 1 po natin. Number 2 po natin is ears. So, yung mga ears po natin. Tenga. In Kapampangan words, balugbog. Balugbog. So, yun po yung ano natin. So, number 3 po natin is eyes. Yan po, eyes. Kumukurap-kurap na eyes. So, yan po yung mga mata natin. Same lang po sa Kapampangan is mata din po sa amin. Kala nyo meron. Mata pa rin po. So, number 4 po natin is nose. Nose. Nose or ilong. Sa Kapampangan po, arong. Arong. So, yun po. And next po natin is hair. Yan, hair po. Hair or buhok. In Kapampangan po is buwak. Buwak. Yan po. So, last po natin ngayon is mouth. Mouth. Mouth or bibig in Kapampangan words is asbuk. Asbuk. So guys, thank you po for watching, and comment down below lang po kung may mga gusto pa po kayong mga matutunan na words, or kung may gusto pa po kayong ipa-vlog sa akin na mga Kapampangan words. I'm willing to do naman po. I'm talaga pong pure Kapampangan po. Father and mother ko po is from Pampanga. Okay, thank you for watching guys. Sana po may mga natutunan po kayo. Good day, Maya Paaldo po.